pag mga nakahilera, oh. Hindi ba na naman nulaklak? Teka lang. Ang gaganda, di ba guys? Iba-iba ang kulay. Yan, si Madir namimili. Kaiba yun, oh. 130 mama, no? 130. Gaganda. Sarap ulit-ulitin ng mga bulaklak, eh, oh. Kuhaan. Hindi yan may... Tanong, ilang araw ang bulaklak niya? Matagal pa po yan. Sa akin, hindi namatay ng mga bulaklak, no? Pero gato na siya. May tumutulog sa mga ano. Oo. May mga bagong sibog na ganito. Ilan naman yun? Laki ganito, laki. Di ba guys, ang ganda. Mailan lang kunin mo? Maingganyo ka ba? Aba, iba-iba palang kulay nito, no? Ang nakuha ko kasi mama, kulay puti. Yan. Ayan. Maganda sa akin. Ito yata, oh. Dapat yung ano ma, yung hindi pa siya masyadong, ito katulad nito. Mahal, tulungan mo kasi Mader. Tulungan mo pilian ng ano, magaganda. Oh, iba-iba, oh. Wow, mabuti dumaan tayo dito. Mel Flores. Yung puti ang atin doon nakuha. Mayabong. Oh, yung mayabong naman. Mayabong bata pa. Kasi pag may bulaklak, pagdating sa bahay, baka ubos na yung bulaklak. Ganda. May magkano ganito nyo dito? Ha? 180. Yung ganyan din ang itsura niya. Bromeliya nila dito, Yung 180. ganyan din ang itsura niya, pero malago siya. Pero yung sensation nyo dito magkano? 380. Ma, marami pa tayong face lily, no? Meron pa. Magkano dito sa inyo, be? 150 ang face lily nila. Ito talaga yung bet ni mother, oh. Grabe. Para kami nasa Baguio, guys. 130 lang yan. Nakaka-addict yung mga bulaklak ng Mil Flores. 130 lang po yan. Itong mga kalateya nila, 650 raw yung nakatat. Itong mga anthurium nila, 350. Pero ang gaganda guys, magaganda nga lang ang presyo. Ayan. Ganda ng anthurium nila. Ayan, 350 yan. Ang ganda. Ito guys, strap walling 750. Ito na yung magiging ganito yun, no? Yung sabi sa'yo, kinakatilin. 650. Nilalagay lang pala na ito. Ganito mo. Ganito mo sa ganito. Kasi lalagyan ko ng cream. Ha?
Ito guys, yung mga waling-waling na tong 750 lang. Pero mura na rin to, 750, may mga bulaklak na. Ito naman yung nagagandahan nilang rubber tree, 2.7 daw ito. Struck walling, 650. Yung mga ganito nila, basta 350 daw to. Ang gaganda, no? Yan, ang gaganda. Ito guys, 200 daw to. Yan. Ito guys, naglalakad kami ni Mother. Kung meron kaming mataypan. Aba, parang ito ang magugustuhan ni Madira. Gaganda, no? Magkano po yung ganyan? Lantana. Tama ba? Lantana. Mali, hindi ata man lantana pangalan yan, ma. Yan po. Ayun, panibagong tanim na naman uli. Parang ito, parang senya, yan. Makukulay. Magkano po to? Pink bell. Pink bell, ang ganda. Magkano po yung ganito nyo? 25. May herbs din si nanay, yung goto cola. Na, yung herbs niya magkano po? Ito, goto cola. Oh, 20 lang, mamura pala. Swak nga sa budget. May nakita ako nito. Ate, magkano sa inyo to? Ano ba talaga ate, nanay? Ano ba? Nanay na lang. Ito na ang nalaklak nito. Nay, magkano po sa inyo to? 150. 50. 50 yung ganito nila. Orlando. Ang ganda ng mga bulaklak. Isa para 300. 100. Tatlo 100 po yan. Sige. Na anong plants yan? Pink bell. Ganito Pink yan. bell. Ganun din siya. Nilagay nyo lang sa hangin plants. Nay, malita ang garden nyo pero mukhang ang tataba ng mga plants nyo, no? Ngiti si nanay, oh. Tignan natin guys dito yung kanilang mga mayana. Yan. Ay, mga bulaklak yung mga mayana nila. Pag nasa hangin plants, 30, 35, tatlo 100. Pero pag nasa seedling bag lang, 15 pesos. Click tayo. Ayan. 15 pesos ang kanilang mga mayana. Meron na ako mga ganito. Malay mo, may mataypan, may... Ayan. 15 pesos lang yan, guys. 15 lang. Yung mga golden photos nyo na magkano po? 150. 50? Oo. Yung moy, anong mowa po? Mowa. 25 lang sa kanila. Mura dito. Mother, saan ka na? Ito na dito, magkano yung ganito yung malalago? 80. 80 yung kanilang kalateya. Mura din. Ito 50 dito. Itong dragon, ano? Ito 100 lang. Ito po 100. Itong malalagong temptation. Tama bang pangalan? Temptation. Hindi masyadong alam ni nanay. Orlando to. Orlando. Magkano po yung ganyan nyo? Malago 150. Ano 100? Okay. 150 yung malago. 100 yung hindi masyadong malago. Malago.
Ito kaya magkano tunay? Yan, 50-50. Ah, 50-50. Ito, 25. Ito, 50 pesos, kalateya. Itong balon-balunan nila, 25 lang. Yan. Gaganda. Ang gaganda ng mga ano ni nanay, oh. Kahit maliit lang yung kanilang garden. Na, yung ganito nyo, magkano? Yan, 50 lang yan. 50 lang. Ah, yung ganito nilang di, ano? Ano bang plants to? Bakya. Ang tawag namin Marian eh. Ha? Ang tawag namin Marian. Marian? Ibang katawagan sa bawat garden. Marian daw to guys. Di ba bakya to? Comment ang tamang ID. Alam ko talaga bakya yan. Marian daw, Marian. Ang ganda oh. Yung kanilang mother plant. Hindi, kalateya. 100. Ano pong kalateya tunay? Ito yung Isip-isip po na si nanay. Pero ang ganda, nay. Ito mga kutsarita nyo, nay, magkano? 20, 20 lang dito. Yan, yung mga kutsarita nilang kakapal, oh. 20. Ayan. Yung bigonya nyo pong ganyan, magkano? Pamilya nyo. 10 piso? 20. Bagong tanim, eh. Pero malaki ako meron mataas akong ganun. Ah, Kung gusto niyo po dito na. ito yung mga hanging plants nila. 300 lang yan, mga yan. Ayan. Oo nga. Lumalaki rin pala. Kaya nga sabi niya, di ba sabi sa atin, May, magkano to, nay? Uy, 15 lang pala man, oh. Yung nabili natin masyadong malago, 50, no? 15 lang. Hindi nga lang alam ni nanay ang ID. Kasi may ganito kami, bumili kami nung nakaraan. 50 lang, pero ang lago. Hindi nga lang alam ng tindero yung ano, pangalan. Ah, ito yung mga ano. Ma, yung variegated na yun, oh. Magkano kaya yan? Gumamela yan, eh. Gumamela ito pero ang bulaklak niya pula. Ah, pula rin. magkano yan ate? 100. 100. Hindi na apat. Pwede rin. Ito po yung ganito nyo. Magkano po yung ganyan? Ang ganda naman ito. 35 din. 35 din. Na yun ang pangalan ng plants yan. Nagbablog tayo. Dapat alam natin yung pangalan ng plants. Ba yan ate? Ayan eh, oh. Ay, naku. Ah, may bulaklak din. Oo naman. Maganda rin, ma, oh. Nalaki yan ang black. Nalalaki rin. Lalaki rin yan, ma. Parang Ayan. bulaklak. Pasensya na. Paki-comment na lang po ang tamang ID niya. Kasi ate yan, ano na yan. Ayan, kunin ni mother yan. 300 daw. Tawad, 25. Ito. Ganda man, oh. Minatit. Ayan mang hindi masiselan. Sa init talaga yan. Di ba, ate? May gusto ko din ate na halaman. Ang problema, baka mamaya Maselan. aalis kami. Naku, hindi yung mga anak ko. Ito, nay. Magkano yung ganito nyo? Ito. Yan ganun. Opo. Pares lang. 100. Ah, 100 din. Na yun ba pangalan niyan? Plants na to? Hindi niya alam. Basta. Ganito rin yun. Nabulaklak din yan ate. Nabulaklak din parang. Ah, sige po, sige. Mo doon, para Ang maging siguro apat. rin malaki ayos. Sige, una. Yan, yan tayo pa ni mother. Mga matitibay sa init. Ala, umaandar pa na yung ano. Hindi ko na naman napatay. Oh, yan. Kaganda. Itong hoya yun ay magkano? 100. Yan, mura dito. Ayan, oh. Matibay din yan sa init, ma. Ayan. Teka, silipin natin yung kanilang mayana uli dito. Kasi nagpa-plant hunting uli tayo sa mga mayana. May mga ganito na ako, eh. Yan, oh. Walang kamatayang mayana. Yan. Yan. Ayan, kutsarita nila. Ang gaganda. 20 lang yan dito.
Salamat, Nay. Ayan po yung libre kong mayana. Yung kanilang silver queen. Yan. Yung makakapal na yan, 150. Ayan. Dito kami makabili. Ang ganda, bagong ano eh, yung ganyang plants, Mama, yung kulay yellow na yan, Mama. Maganda yan sa init. Itanim natin sa Batangas. Ganda. Yan. Ayan, Mama. Ang ganda niyan eh. Parang ano siya, variety siya ng ano bang halaman? Devil. Nakalimutan ko eh. Ay, saan mo inaano mo? Yung ginagawang bakod. Oo, yan, Mama. Ayan, may pula. Oo. Ayan yung mga ganyan dilaw. Oo. Oo, yan ang mga ginagawang bakod. Tsaka kahit yan, Mama, yung kulay violet na yan. Ate, nung halaman ba yan? Yung violet na yan. Hindi ng nanay. Basta yan na yun. Mga pang mga landscaping. Yan, salamat, Nay. Gaganda ng mga plants. Dito tayo, guys, ngayon kay Nay Ponsi Hill Garden. Nay, anong lugar to? Ulat. Barangay Ulat. Purok 7. Purok 7. Salamat, Nay. Bait ni Nanay. Medyo dun sa kabila suplada eh. Aragon Street. Pag suplada, nilalayasan namin. Dapat mabait ka sa customer. Parang nakakailang mag-vlog pag ganun. Uy, kula na waray nun, Nay.